tama. Yun pala ikaw yung may ginagawa. Kala mo hindi ko malalaman, ang sikreto lalabas pagkatagalan. Kaso mali yung kinukwento mo at nalaman ko na. Kasi kinakalat mo na ako yung nako. Tama ba yan? Eh kaso lang ngayon lagi kang naghihinala. Sabi ko hindi na tama, yun pala ikaw yung may ginagawa. Kala mo hindi ko malalaman, ang sikreto lalabas pagkatagalan. Kaso mali yung kinukwento mo. Lock it in just like that. DJ Jasper, located at Barangay San Jose, Idambar, Camarines Sur. Inambag Mix Club. DJ Jasper, located at Barangay San Jose, Idambar, Camarines Sur. Ayos ang dating pag Team Bicol. Follow me there, what we tell them on the tune. Lock it in.